Hello everyone and welcome to Big Dab's Kitchen. Ngayon, gagawa tayo ng snow salted brownies based to sa recipe ng Tasty. Una, semi-sweet chocolate chunks, pero dapat mas maliit yung chunks doon. Tapos espresso powder at cocoa powder. Tapos, magme-melt kayo ng butter and then habang mainit pa siya, ilalagay nyo na siya sa chocolate mixture nyo. Sasahaluin nyo hanggang sa matunaw. Ngayon, mali yung ginawa ko kasi masyadong malalaki yung chunks ng chocolate ko. So, dapat mas maliit pa dun. So, haluin nyo lang siya ng haluin hanggang sa matunaw. At yan na ang chocolate ganache nyo. Sunod, 3 itlog. 1 2 3 eggs. So mapapansin nyo mamaya, paglagay ko dun sa mixing bowl, may parang itim, yung chocolate lang yon sa unang ginawa kong ganache. Tapos sugar, dark brown sugar, saka vanilla extract. Ilagay nyo na rin dito yung salt, saka nyo hahaluin gamit ang hand mixer nyo. So, i-mix nyo lang, incorporate nyo lang yung air hanggang sa kumapal yung butter nyo. Pag medyo makapal na, ilagay nyo na yung chocolate ganache na ginawa nyo kanina. Tapos, haluin nyo lang ng haluin hanggang sa maging fully incorporated na yung ganache sa butter nyo. After 10 minutes ng paghahalo, okay na yung butter nyo. Pwede nyo nang ilagay yung all-purpose flour, saka cocoa powder. Ngayon, gagamitan nyo siya ng fine mesh tray para ma-sieve nyo siya para pino yung flour at cocoa powder na ilalagay nyo. Ngayon, pag may malalaki, tulak nyo lang para ma-strain siya. Saka nyo ifo-fold yung butter nyo. Ngayon, i-fold nyo lang siya, huwag nyong hahaluin para hindi ma-deflate yung butter nyo. Sayang naman yung in-incorporate na air kanina. Pag fully incorporated na yung brownie mixture nyo, lagay nyo na sa parchment paper lined na baking tray nyo. Tapos painit nyo na rin yung oven nyo sa 180 degrees Celsius. Saka nyo ilagay yung brownie batter nyo for 20 minutes sa loob ng oven. After 20 minutes, tanggalin nyo, tapos i-bash nyo sa lamesa nyo para pumantay yung brownies. Tapos lagyan nyo na rin ng asin. Tapos balik nyo sa oven for another 25 minutes. Tapos, okay na yan. Cool down na kayo. Yan ang ating brownies. So, after 2 hours, pag malamig na siya, pwede nyo na lagyan ng confectioner sugar, saka sprinkles. Tapos, slice it up, lagay nyo sa magandang plato. Pwede nyo nang bigay sa girlfriend nyo, boyfriend nyo, pamilya nyo, or kahit kanino nyo pa gustong ibigay yan. Sigurado magugustuhan nila kasi sobrang chewy ng brownies na yan. So that's it, the snow salted brownies by Big Dab's Kitchen. Thank you sa pagpapanood. Don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube and follow us on Instagram at Big Dab's Kitchen.